Welcome to my channel. Enjoy watching. Ayan guys, dito kami sa tuktok ng bukid. Yung sasakyan namin is hindi kayang umakyat. Loaded kami. Kaya ito, naglakad kami. Magsaswimming kami guys sa White Tables. Sa baba ng bundok na to, nandun yung dagat. Ayan guys, ayan, papunta po kami sa White Tables ng ano nga itong dudumanan ta? Saan nga kita maduman? Bagulataw. Ayan, kaso sobrang taas. Kaya ito, naglakad kami guys. Hindi kaya ng sasakyan guys yung yung daanan. Kaya ito, naglakad kami. Bumaba kami sa sasakyan. Kaya nga lo. Ganda ng lugar guys sobrang taas. Taas ng bundok. Hinihingal ako. Sobrang ganda ng lugar guys. Sa baba nito guys is dagat. Ang dadaya itong video. Takbo.
na to sis, ay iyo din na. Pare mo na. Oo, tindahan. Kaso mabato baga dito sis, mabato. Sis, mabato. Baka no. Baka no sa bago. Dahil duman man no, banda kasi. Ara na man lang baga, tao ka lang po sa pawis. Sa white dito. Hindi, kung pantay nga ni Leon, madaliw lang.
pa lang talaga sa ipang. Baga kita ka to, hindi makatakutong tagang maruso. Uy, hindi ka magparagilid. Han, nakakatakot naman yan. Bangin yan. Wala ba yan sa bangin sa Bagyo? Ay. Ay, hindi naman ganyan kasi baka bumagsak yan. Ang bigat ng tricycle nasa inyo. Sa inyo kaya ang bigat. Ayaw kaya imposible. Si Sito amanggian man kayan. Nalukso yan si Sito, duman sa bangin. Parang pa man pagkay tubig si Papa. May tubig naman. Oo, wala lang mo. Gusto niya malipot. At yan, lakawig di. Oo. Bigat. Pagkakitay ki mo, labo yun.